Hello guys, magandang gabi sa inyo lahat. Ito is Mike Padua at nakatuloy tayo sa latest update sa bagyong si Betty. Ngayong gabi ng Martes, ika-30 ng buwan ng Mayo 2023. At ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands, Naga College Foundation, at ng Avenue Plaza Hotel. Umpisa natin ang update. Ito ay ang ating GovSat muna. At ginawa natin din hapon at nakita po natin ngayon ang bagyong si Mawar or Betty. Kasalukuyan na lalong humihina. At ito po ay nasa 130 km bawat oras lang po ang kanyang 1 minute sustained winds. At ang kanyang bugso ay maabot ng 160 km bawat oras. Kasalukuyan po ito halos hindi kumikilos at kung gusto nyo malaman gaano siya kabagal, nasa 3 to 4 kph po siya pahilaga ang kanyang galaw. Dahil sa position niya ngayon ay patuloy pa rin na magbibigay ng mga paulan na may kasamang pabugso-bugsong hangin sa iba't ibang bahagi po ng Hilagang Luzon, lalo na po sa may Ilocos Region at Cagayan Valley, kasama po ang Batanes na medyo malapit po sa bagyong ito. So, ang Batanes Scoop ay inaasahan magkakaroon po ng bugso ng hangin, 100 kilometro ang bugso. So, unti-unti naman pong bubuti ang panahon sa susunod na ilang araw pag alis mo nitong bagyong Betty. Subalit napakabagal po ang kanyang pagkilos. Dahil po sa situation niya ngayon ay nagkakaroon po na yun ng enhancement ng southwest monsoon. Although kanina umaga hindi pa masyado maulan sa ibang parte ng pailan-ilan lang pong lugar, but ngayong gabi ay talagang kumapal po ay mga kaulapan. Pakita namin sa inyo in a short while. At mag-ingat po sa mga kidlat, pagbaha at landslides kapag meron pong malakas na thunderstorms na naka-embed sa sirkulasyon ng bagyo, pati na rin doon sa habagat o yung southwest monsoon. So, sa labas ng ating bansa, walang ibang sumusunod. May trough lang po dito sa may Guam at Intertropical Convergence Zone sa may gitna at silangan ng Micronesia. So, ang ating risk of flooding and landslide as medium to high. So, mag-ingat po tayong lahat. And please take all necessary precautions. At ito po yung zoom in animation. Nakatutok lang sa Pilipinas. Night vision. So, kung gawin natin infrared, kitang-kita po ninyo dyan ang mga dark red na cloudiness. Yan po yung habagat. Nakikita nyo nakaka-affecto na yun sa may Mindoro, Western Visayas. Bicol region, not much. Wala pa po masyadong dumadaan na rain bands dito sa Nagan, Camarines Sur. Although sa ibang areas ng Bicol like Albay and Sorsogon, may mga dumadaan na rin mga thunderstorms na naka-embed sa habagat. Pati inaasahan din natin magkakaroon ng konting ulan dito sa dito po sa Bicol region within the next few days habang packet na itong bagyong si Betty. Okay? So, yan po ating latest satellite. Ito po yung ating graph kanina. So, kasalukuyan, nasa more than 300 kilometers po siya sa may east po ng Batanes. So, ito po yung bagyo na yon. At unti-unti na itong gagalaw. Habang papakyat po siya, little by little, mag-accelerate na po siya. At inaasahan po ito, magiging isa na naman pong tropical storm o severe tropical storm pagdating po ng Huwebes ng umaga, June 1st. At lalabas po siya ng Philippine Air Responsibility either late evening ng June 1 or early morning ng June 2. So, dyan po siya maglalabas. Dyan po siya lalabas ng area responsibility. So, tingnan naman natin yung Asian agencies track. So, they all agree na panorte siya hanggang mag-curve. And then, all Typhoon Global models, same din pinapakita. And pati na rin yung oceanic heat content ay medyo dramatically nasa may medyo malamig po ang heat energy, okay, ng karagatan. So, inaasahan po itong paghina nitong si Betty. And ito na po yung windy.com extreme forecast mula sa European model. So, ngayong araw na ito, inaasahan natin ang medyo
maulan na panahon dito sa Western Visayas, Mimaropa. Magiging mas malakas po ang maulan dito po sa Ilocos Region at portions ng Cagayan Valley from Batanes hanggang dito po sa may Isabela. Dahil po yan sa sirkulasyon ng bagyo na umaabot na ng 1,200 kilometro ang kanyang diametro. So medyo malaki po talaga siya. Subalit, salamat po tayo sa tinatawag nating pocket of dry air dito po sa may Northern Quezon. For the past few days, nandito yan sa Kabikulan at medyo nagretreat pa norte dahil po sa pag-ibayo po ng habagat. So, inaasahan pa rin natin mga ulan dito po sa may Hilagang Luzon at sa kanluran bahagi po ng Mimaropa at Western Visayas dahil po sa habagat. Kaya kung i-move natin sa May 31st, June 1, June 2, June 3, ay nandyan pa rin po ang extreme rainfall forecast sa lugar ng Mimaropa at Western Visayas dahil po sa pag-depart na ng bagyong si Betty. Okay? And ito po yung rainfall forecast accumulation sa sunod 3 araw hanggang sa Huwebes. So nakikita po natin dito ang mga malalakas na ulan dito po sa Ilocos Region at Cagayan Valley. Yan po ay dahil po sa bagyong si Betty. Samantala dito sa may Western Visayas, western sections ng Mindoro, ibang portions ng Mimaropa, Western Luzon, western sections ng sa Batangas ay mga inaasahan po tayong mga rain showers and thunderstorms. Dito rin po sa may kanluran bahagi po ng Kabikulan, sa may Albay, Sorsogon, sa may port ng Pasacao. Ay mga inaasahan po mga thunderstorms din po dyan sa sunod 3 araw. At dito rin po sa kanluran bahagi po ng Samar, Masbate at Leyte. So mag-ingat po sa mga pagbabaha at mga lightning strikes at medyo mahangin din po na yun. Umabot po ng 30 to 60 kph ang dala ng amihan dito sa Naga. Ang pinakamataas na hangin ay umabot po ng eksakto lang po sa 30 to 60 kph. Okay, so yan po ang ating latest sa bagyong si Betty at yung pag-ibayo ng habagat. At babalik ulit tayo sa susunod na update bukas po ng Miyerkules. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Pado magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #Weatherwiser. At maraming salamat po sa pagpanood niyo sa aking channel.